So, nakapag-alaga na tayo ng millipedes, nakapag-alaga na tayo ng hissing cockroach, ng locust, ng mga feeders, ng jumping spider, ng funnel web spider, ng trapdoor spider, kahit springtails at saka isopods inalagaan natin. At eto nga, may panibagong exotic pet sa Schizopelma TV, isang napakaangas na species. So, buksan na natin to. Magugul kayo guys kung ano ito. <laughs> Matagal ko rin pinag-isipan kung kukuha ko nito o hindi. Kasi etong isang toy <laughs> very very defensive. Nakakatakot alagaan na at yan guys. Kita nyo na ano? Isang centipede. <laughs> oh yeah. Ang aking pinakaunang centipede dito sa SPTV. Papangunahan ko na kayo guys, no? Hindi po kay mag-aalaga ko ng centipede, mag-aalaga na rin kayo ng centipede kasi ang mga centipede ay for advanced exotic keepers lamang. At wag na wag kayong mag-hunt ng centipedes, lalo ni mga bata dyan. Kasi potent ang kanilang venom, maaari kayong magkaroon ng allergic reaction, delikado para sa inyo. Kaya nga ako eh, matagal kong pinag-isipan eh kung mag-aalaga ako nito hindi kasi takot din ako. Ayan o, napakaganda o. Oh. Ayan o. Oh. Parang siya yung nasa picture eh, no? Ayan guys, oh. Parang uh, magkamukha eh, no? <laughs> so, ang tawag dito ay Esculopendra dihani Species, Malaysia Cherry my guide din, no? Temperature is 16 to 22 degrees which is my room temperature nasa 22 degrees. Humidity 70 to 80 percent. Medyo mawis yung substrate. Mukhang magbabalak ng tumakas itong centipede. Isa silang escape artist. So, kailangan yung enclosure nila e eh, escape proof dapat secure talaga. Hindi sila makatakas. Ayan no? Grabe, ang ganda. Mukhang maadik ako sa centipede ah. <laughs> yung fangs niya. Sakit niyan pag kinagat ka. Okay. Um, hindi ko pa sinet up yung kanyang enclosure kasi hindi ko alam kung gano'n siya kahaba eh. So, tingin ko yung medyo malaki-laki na rin. Eto guys, ang gagamitin kong enclosure ng ating centipede. Um, dati itong enclosure ng aking chromatopelma sa pa eh. Pero ngayon, kay centipede na ito. Kailangan yung height ng enclosure ay mas mahaba sa centipede para hindi sila makatakas. No? Um, yung substrate siguro hanggang dito. So, yung space from substrate to tip ng enclosure ay mas mahaba pa rin sa kanya. So, mahirapan siyang tumakas. Ano, so, linisan na natin to Sayang, napakaganda ng setup ng Green Battle Blue dito. Sa nyo. Tibay. Grabe. Ayan o, pwedeng panghuli. Tapon yun na, panghuli ng kung anong insekto. Ayan. Tanggalin ko na itong water dish na natuyo na. Ayan. Um, tatanggalin ko itong cork barks kasi pwede siyang gumapang patas dito tapos tumakas, no? Tumalon siguro or kung ano man. <laughs> Gaya ng sabi ko kanina, eh, escape artist ang mga centipede. Parang mga ahas. Magaling tumakas. Kaya pinag-isipan ko din kung mag-aalaga ako ng centipede o hindi. Siguro hindi ko na ito lilinisan, no? <laughs> Malinis naman itong enclosure na ito eh. Bale, gagawin ko na lang eh, Tardugan ko ng moist na coco peat, ng sphagnum moss, basta yung mga kailangan niya. Maglalagay ako ng decoration sa loob. Kasi ang mga centipede, once na nakapag-borrow na sila, bibihira na silang makita, no? So, ayaw ko naman mag-display ng enclosure na lupa lang ang laman. <laughs> So maglalagay lang ako guys ng glue para kahit papano eh masecure natin yung ating bungo. Tapos siguro eh pag touch move. Natatawa lang ako sa sarili ko kasi sabi ko kanina yung cork bark tinanggal ko para hindi siya makagapang pataas at baka tumakas. Tapos pinilitan ko naman ng dekorasyon na medyo mataas din eh no. <laughs> so bahala na, tingnan na lang natin. <laughs> Ito yung spagnum moss natin, paubos na rin. Um, ilalagay ko na ito lahat dito yan mula ng sphagnum moss tapos yung kanyang substrate halo halo lang guys tapos basahin lang natin tong substrate niya. You no? Know? kasi mas gusto niya yung medyo moist na substrate para mabilis Ubus ko na lahat. Yan, konting halo lang. Maglalagay ako guys ng springtails. Dahil nga sobrang moist yung ating substrate. Prone to mold yan. Tapos wala pa akong side ventilation. So, kailangan natin agapan yung mga molds. Kailangan din niya guys ng mapag-iinuman. No? Maglagay tayo ng water dish. Ah, lagyan natin ng tubig, syempre. Okay. <laughs> And guys, eto na ang ating pinakahihintay ang pag-release ng monster na ito. Patong natin siya dito at hayaan natin siyang lumabas ng kusa. Kakatakot. Ayan. Grabe, ang ganda No? Mukha namang healthy at saka mukha ring walang missing legs. Yung kanyang tail nasa perfect condition din. Ayan ang ating centipede. So dahil siya ang aking kauna na ang centipede dito sa SPTV, magsuggest kayo guys ng kanyang pangalan. Ayan, angas no? Malaysian cherry red na centipede. Ang Esculapenda dihani. Ayan, so labas ka na. Labas na. <laughs> Paano kaya to guys no? Siguro konting nudge lang. Ay, hey! Grabe guys. <laughs> Nakatakas siya. Ang bilis. So buti nilang nahuli ko din agad. So nandito siya sa loob. <laughs> um, hindi ko na-expect na ganoon siya kabilis. Kaya yun ang isa sa dahilan kung bakit matagal kong pinag-isipan kung mag-aalaga ba ako ng centipede o hindi. Dahil sa kanilang bilis. At yun nga, nakakatakot sila. Um, paano kaya to Whew. So habang nandyan siya, ayusin ko muna itong enclosure niya. No? Itong spagnomos na ito ilalagay ko sa loob. Sana hindi ito yung klase ng sphagnum moss na pinamamahayan ng mga fruit flies. <laughs> Mukha namang okay siya eh. Yan. Itong sphagnum moss talagang basang-basa oh. oh. So, yun ang sabi ng owner. Dapat moist substrate siya. Isang kagubatan ni centipede. So, itong skull sa ilalim, sa loob, yan na din magisilbing hide niya. So, yan siya guys Oh. Grabe. Napakabilis niya. Whew. <laughs> so meron ako dito isang catch cup or catch tupperware. Kung naman tawag dito. Um, gagawin ko, tatanggalin ko to tapos tataklobang ko siya agad. Okay. Okay. Dalawang kamay. So ready na ba kayo guys? Kakatakot. Yan. Ito yung takip ng tupperware. Pero dahil nga medyo, medyo makapal siya. Kapag i-slide ko to sa ilalim, baka makatakas ulit siya. So, gagamitin ko, eto. Eto yung takip din ng tupperware to yung nagunupit na ginawa ko sa, para sa incubator ng, tara, ng mga eggs ng tarantula. Yan. Slide natin sa loob, guys. Oops! Oops, grabe, tumatakas siya. Grabe, bilis. Grabe, grabe. Tiyan ka lang, grabe. Bad trip. And guys, kaya sinasabi ko for advanced skipper lang ito eh. <laughs> Hindi ko mabitawan tong top of the world kasi magaan lang siya eh. Kayang-kaya -kaya niyang itulak. Kayang-kaya -kaya niyang tumakas. And sinasabi ko sa inyo, wag na wag kayong magkahalaga ng centipede. <laughs> Ay nako. Oh. Isang maling galaw lang guys, makakatakas to. O isang maling galaw lang, baka ako makagat na pinagpapawisan na ako. Kaya pala iba'y sabi, huwag mag ng centipede. Eh. Oops, oops, oops. Okay. Okay. So, ayan siya. <laughs> Ay, nako. So dahil nakita ko na kung gano'n siya kalikse at kabilis, alisin ko na to Kasi pwede nga siyang tumutong dito at baka makatakas. Nakatakot ang bilis niya. Sayang itong design natin. Ito <laughs> na lang lagay natin guys. Malit lang no. Yan. Ganyan. Tabunan natin sa gilid-gilid. O ba diba? Siya ang ating dakilang tagapag bantay ng monster. Hindi ko na siya lalagay ng hide. Bahala na siya sa buhay niya. Ah, pwede ko maglagay ng hide. Um, ito pala guys, so, itong bao dito, pwede kong gawing hide niya kasi hindi naman ito ginagamit ni Hanso eh. Ito yung hide ni Hanso. So kunin ko na to kasi pwede niyang gawing hide to. Kailangan ko lang itabi si Buddha. Diyan ka sa gilid. Tapos itong bao. Diyan. Pwede siyang magtago sa loob. Pwede na yan. <laughs> Tapos, itong ating centipede. <laughs> Nagpawisan ako sa'yo, grabe ka. Um, ready ko lang itong takip. Okay, dahan-dahan na dahan natin buksan. So kapag nagtangkas yung tumakas, ibabalik ko na siya sa may-ari. Hingi ako ng refund. Yan. Yan. <laughs> Yan. <laughs> Ay, nako. Um, kailangan kong kunin itong tupperware, no? Pwede ko siyang hayaan na ganyan na lang. Tapos kusa siyang lumabas. Pwede kong balikan ng gabi. Pero para sa ikasisya ng lahat, <laughs> kukunin ko na yung tupperware. So, dahil hindi siya nakagapang sa smooth surface, itata. secret lang. Ito, hindi ko lang itong takip ulit. Yan. Yun nga. So, dahil hindi siya nakagapang sa smooth surface, Ipapadulas ko na lang siya. Yan. Tapos natin. Grabe. Oh. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Kaya kailangan mas mataas yung height ng enclosure nyo kaysa sa kanya. Kasi yan ang gagawin nila. Oh. Tumatayo siya gamit syempre yung kanyang katawan o buntot. ano? Grabe. Kaya hindi advisable na maglagay ng decorations na matataas. Kasi kakapitan niya, makatakas siya. Oh. Malaki din pala siya eh, no? Grabe. <laughs> so, please lang guys, huwag kayong mag-aalaga ng centipede kahit siguro sabihin nyo yung advanced keeper na kayo ng exotic animals pag-isipan yung mabuti at yung mga bata dyan wag na wag kayong <laughs> wag na wag kayong mag-hunt ng centipede please lang may mga centipede na sobrang potent ang venom at kapag nakagat kayo sa hospital ang bagsak nyo <laughs> may mga centipede na mild ang venom pero dahil nga hindi natin alam kung alin ang mild at alin ang potent ang venom mas magandang wag na kayong maghunt ng centipede kung may makita man kayo eh, hayaan nyo na lang wag nyo papatayin no hayaan nyo lang sila ayun no? Know? So guys, huwag niyong kalimutan na mag-recommend ng pangalan niya. I-comment niyo lang. Kung anong pangalan ang maganda para sa kanya. Kita nyo. Nahihira pa siyang tumakas kasi mataas itong ating enclosure eh. Isipin nyo kung mababa lang itong enclosure. Kanina pa siya nakatakas ulit. Napaka-lix Napaka-healthy oh. Grabe. Gusto ko lang kunin yung tapa of eh para matabos na ito. Okay. Kailangan lang maingat tayo. Ano? Hindi naman na siya nakakatakas eh. So, kunin ko na to. Nakakapit siya. Okay. Let's try again. Nakakatakot. Yan. Okay na ang view natin, no? Hindi siya makatakas. Kasi mataas tong ating enclosure. Pero, ready yung aking takip. Para kung sakali lang, no? Ayan siya. Ganda, no? Parang gusto ko ulit bumili ng centipede, ah. Parang bigla akong nagkaroon ng adrenaline rush. Gusto ko yung challenge ng pag-alaga ng centipede. Ayan. Angas, no? Oh. Inom ko mo ng tubig, baka pagod ka na. <laughs> Speaking of pagod na, hayaan na natin siya. At yun nga, maraming salamat sa panunood ng isang napaka-stressful na vlog. Uh, at yun, pakishare itong video na ito guys. At huwag niyong kalimutan yung pangalan niya, magsuggest kayo. So maraming salamat guys. At gaya ng lagi kong sinasabi, Chill lang tayo sa Schizo Velma TV.